What's up guys? Welcome back sa ating YouTube channel. Bali, ito yung ating YouTube channel guys. Paki-click na lang yan. Click nyo yung subscribe. Tsaka click nyo na rin yung notification bell para updated ko lagi sa ating nilalabas na video. Okay guys, bali ngayong araw guys, maglilinis tayo ng ating L filter. Yan, sa mga automatic dyan, share ko lang yung aking ginawang paglilinis sa aking Honda Beat dun sa L filter. Bali kung wala kayong pamalit sa inyong L filter, pwede nyo siyang linisin para at least kahit paano hindi siya ganun karumi. Tsaka kung may iba kayong mga tips o paraan na paglilinis, share nyo rin. Palitan tayo ng mga knowledge natin about sa mga technique sa paglilinis at pag-aayos ng mga motor. Kaya simulan na natin guys, let's go! What's up mga ka-XBERT? Ulit na yung L filter natin. On the beat. Try natin ito buksan. Fast forward na lang natin guys. Kasi medyo nahirapan ako mag-open na ng L filter box ko kasi yung isang kamay ko hawak dito sa cellphone. Kaya fast forward ko na lang. Yung to ginagawa ko guys pagka hindi ko pa nabibilihan ng pamalit itong L filter, nililinis ko na lang siya para kahit pa paano hindi siya ganun kadumi. Bali, Phillips screw lang yung kailangan natin gamitin dito guys sa pagbubukas ng ating L filter box. Bali, 6 na bolts lang to. 3 sa itaas, 2 sa ilalim, tapos isa sa gilid. Bali, sa pagbubukas ng L filter box guys, huwag nyo masyadong persahin para hindi bumilog yung mga bolts. Anuhan nyo lang, i-timing nyo lang para hindi siya mabigla sa pagbukas nyo. Yun, sa wakas nakita rin kita. Ito na pala guys yung tsura ng L filter natin after 1 year and 6 months. Ayan guys Bali ito guys, punas-punas lang yan guys kasi hindi naman siya ganun kadumi. Hindi naman siya napapasukan ng sobrang alikabok. Kaya punas-punas lang gagawin natin dyan. Pero kayo guys, kung gusto nyo basahin, okay lang din. Pero huwag nyo siritan ng tubig. Basahin nyo lang yung towel tapos punas-punasan nyo lang. Yan guys sobrang daming sumingit na mga alikabok tsaka mga putik sa ulan-ulan. Yan, nagnikitan na yung iba, tumigas na yung iba. Yan guys, bali yan lang yung way ko sa paglilinis. Yan lang yung kailangan natin gawin. Yan, punas-punas lang. Make sure lang natin na walang alikabok sa loob. Bali, ito yung natin guys, yan L filter. Hindi naman siya ganun ka dumi kasi lang naman yung binabiyahe natin malapit-lapit lang, hindi siya ganun kalayo. Yan guys Pero medyo maitim-itim na siya. Bali, pagka nagka-budget tayo guys, baka palitan ko na tong L filter natin. Okay guys, bali babacuum ko pala to para kahit paano mahigop yung mga dumi-dumis na nagsingit sa loob. Yun guys, ito yung vacuum na gagamitin natin. Ito yung vacuum namin dito sa trabaho. Bali break time naman kaya itinoon ko yung paglilinis ng ng L filter. Vacuumin lang natin to guys, sobrang bilis lang. Ito tayo mga alikabok na sumingit sa loob. Kabilaan ko guys kasi sa kabila vacuum natin para mahigop din ng mga alikabok sa kabila. Nakaputot ko guys. Bali yung ibang napanood kong video ng L filter, sa kanila binabasa nila tapos binabrush, pwede rin yun. Basta make sure nyo lang na bago nyo ibalik, tuyo yung L filter. Tapos yung iba naman guys, pinakat nila itong L filter na parang tela nito. Pinakat nila yan, tapos pinapalitan nila ng yung sponge na pang-brush sa tayo.
pang-protect sa mga alikabok. Pwede naman yun guys, nasa inyo naman yun kung saan mas maganda at nakakabuti sa motor ninyo. Pero sa akin, i-vaccination ko lang. Bali, pagka nagka-budget ako, bibili ako lang ng mapalitan ko yung full filter ko. Yan guys, ganito lang lang sa vacuum. Dito kasi ako sa trabaho kaya hindi ko siya mababrush, hindi ko rin siya maanuhan sa tubig, malilinis sa tubig. Ayan guys, malinis na, di ba? Nabawasan yung alikabok dito. Alright, yan guys, ibabalik na natin. Bali, ganito na lang kung paano tinanggal, ganun din yung pagbalik. Kalang way, may alikabok pa eh, punasan lang muna natin guys. Yan o, hindi ko kasi naanlaman sa tubig, andito kasi ako sa trabaho eh. Tsaka break time lang, maikling oras lang yung kailangan nating bunuin sa paglilinis na ito. Kaya hindi natin malinis na maayos. Kaya yan guys, babalik na natin. Ganito lang naman, sobrang bilis lang maglinis na ito. Kaya kaysa sa punta nyo pa sa mga shop or sa mga nagaano ng mga motor, kayo na lang maglinis guys, matututo pa kayo. Yan guys, hanggang dyan na lang tayo guys. Bali, tapos na yung ating ginawang paglilinis sa air filter. Kaya kita-kits tayo guys sa susunod na video kong ilalabas. Click nyo na yung subscribe button